ang mong dito. Hmm? Hmm? Hi, Precious! Andiyan na yung bisita. Dali-dali, na magwalis ng barya dyan. Okay po, ma'am. Sige, sige po, sige po. Magsimula muna tayo sa ating very inspirational words for today. Sashing in the workroom. Cold and alone, with long drag family and no drag home. Kung sa show ikaw nag-a-pack Don't worry, dito sa inspection, ikaw ay... pack the pack Today's inspection is brought to you by Absolute and lang drink moderately. This is your inspector with a precious heart. Precious, Paul, and Nicole, and welcome to In it. In In Backside! Woo! It's Every week, makakasama natin ng Eliminated Queens ng Drag Race Philippines Season 3. And this week, isa sa pinakaminamahal at pinaka-charming na tita ang makakausap natin today. Mga pamangkins, mag-ingay dahil nandito na ang inyong Tita Baby! Mano po, Tita Baby! <laughs> Bless you! Thank you! Bless po. you. po ba kayo? oh, ang init dito, na. tropical country tayo! Pasensya po! <laughs> Ayan, Tita Baby, salamat muna sa pagpapa-unlock, sa pag gas sa inspection. Alam kong busyng-busy -busy ka. Dati sa'ka na sa pinaka-in-demand na drag queen today. Pero gusto ko po muna itanong ay, kamusta po kayo? Maraming salamat din. Ano, PNN na no? PNN! Parang mga rin PNN. Precious Nola Nicole. Maraming salamat for inviting me over. Thank you so much. Kamusta ako? Eto, recovering. Inuubo, sinisipon. Oo, pero ano, kaya ako nandito para makakahawa ako. Okay. sharing, sharing the virus. Charat. Sharing is caring. Hindi, ano, um, I'm really good. I'm very happy with how my exposure on Drag Race has turned out to be and overwhelming yung feedback ng ano ng mga netizens at ng ating mga followers parang hindi ko alam inspire inspirational pala ako inspirational. hindi ko alam <laughs> hindi ko alam. super so, oh yon so i'm happy with that and of course alam mo naman ng mga viewing party nakakapagod yan kasi sunod-sunod but at saka yung mga at mga iba pang gigs na pumapasok no but i'm very happy with that at least i have work is mm -hmm. Isa sa mga pinakamahalagang bagay yan eh, di ba? To Correct. get work from what we're doing. Yes. So, yun. So, on the off times, nagpapahinga ako para mas mahaba ang buhay natin. di ba? Di ba? Siyempre, pag medyo may edad ka kailangan mas maga kang nagpapahinga. Oh, kaya, oh, thank you ha, papahinga na ako. <laughs> And that's all for today. Chiring! Tita Baby. Yes. Yun na agad kaya sa question. Ako? No? Umabot ka sa top 4. Uh Oo. -oh. At muntikan ka ng mag-top 2. Oh! Oh, wow. Ano ang masasabi mo doon? So for the for the duration ng buong 10 episodes na yan, naniwala lang ako na magaling ako episode 10 na. Oh. Ha? Nagugulat ako na, ay tumatagal ako kasi every episode that I'm in, binibigay ko lahat ng kaya kong ibigay dahil parang part of me naniniwala na pwede kong ma -eliminate. Kasi totoo naman yung pwede kang ma-eliminate ma anytime, diba? di ba? Hindi mo alam ko ano yung challenge, hindi mo alam ko ano yung runway look. So pag nag-shoot kami for one episode, parang meron nagsasalita, alam mo pwede ka ma-eliminate ngayon. And I'm sure lahat kami ganon. So nung dumating ako ng episode 10, doon ako naniwala na, ay, in fairness sa'yo, tanda ka, Ang galing mo ha. Mabot ka ng finale. Doon lang ako naniwala na magaling ako at doon ko lang naisip na pwede pala ako manalo. Yes. So, nung hindi ako pumasok ng top two, sabi ko, punyeta to si Angel, di ba pinauwi na kita? <laughs> Oo nga. Bakit ka Nakalusot? nakatayo dito? Sabi ko, hindi. <laughs> <laughs> ano lang, um, syempre, ha halo syang, Meron siyang halong lungkot na ay, shit, sayang, di ako nakaabot ng top two. Mm -hmm. Pero alam mo kung ano yung nangingibabaw na emotion was gratitude. Na tumagal ako ng episode Of 10. Umabot ako ng finale. Episode. Yes. Uh -huh. So I focus my energy on that na parang, alam mo, I gave myself a pat on the back, back tapos niyakap ko yung sarili ko. In my head na parang, ang galing kang matanda ka. Totoro. In fairness sa iyo, yun. Paano mo niyakap yung sarili mo? Parang ganito. Kaya lang mas <laughs> parang ganito lang. Ganito lang, ah, oh. Ganon. Mapuwento ko lang din, dito Baby. Mm. Ako rin kasi, every episodes namin na dumadating, inaaral ko lahat ng lip sync for, the, uh, lip -sync for your life. Mm -hmm. Kasi mm -hmm. alam ko rin na anytime pwede akong mat ba matanggal, matalo. Kasi hindi rin ako niniwala dati sa sarili ko na aabot ako sa dulo. Mm -hmm. Same time, nakita ko yung sarili ko sa iyo. Mm -hmm. Niyakap ko rin yung sarili ko. Sabi ko, ganito, no? Ganito. <laughs> Tsaka mahirap na rin yung maging overconfident ka na, ay nako, hindi ako magbo-bottom today. Correct! Diba, mahirap yun. Dapat lagi kang prepared. Tito, maybe ikaw ang host ng Becoming the Intervention viewing oh. parties ng season 1. Oh, uh, oh, at syempre namin makakalimutan yan. Ano naman ang pakiramdam mo ngayon na ikaw na ang Rue Girl at kami naman yung nag-host, baliktad na. Naalala ko nung time na nag-host ako tapos parang the, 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 the crowd was like cheering. Oh, Tita Baby, season 2, season 2, yes, yes. di ba? Season 2, season 2. Ay, nag-audition naman ako sa season 2 kaya lang hindi ako natanggap. Mm -hmm. So, Uh, natuloy naman yung hosting ko noon for different projects, hindi yes. lang naman sa intervention ano. Season 3 naman ngayon ang sinisigaw nila, Season 3, okay. Season 3. Sabi ko, subukan ko nga kaya ulit. Mm -mm. So, sinubukan ko ulit at hindi rin naman madaling mag-audition dahil ang proseso nun medyo sure. if you wanna get in you really have to prepare for that correct di ba so nung nakapasok ko ng season 3 nagbibiroan tayo nun before nagkaroon ng season 3 na parang sa susunod pwede bang ako naman ang i-introduce nyo di ba na ikaw naman ang na mag-host ako naman Lalo. introduce Lalo nyo yan. pinapatulan ko yung yung cheer ng mga tao uh -huh. pero nung nagkatotoo siya parang ah Buo na, full circle moment siya for me. Kudos to the Divine Divas and The Intervention ano kasi isa sa mga first live shows ko as a drag queen was Intervention. Mm -hmm. So para bumalik ako doon as a guest and as a performer as one of the ru girls na magpa-perform. Ang sarap lang nung feeling na nakaproud proud For at least there are times in my life na nasabi ko ay I'm proud ko sa sarili ko 'yon. Mm -hmm. Isa 'yon. So full thank circle. you so much Jan. Thank you thank you, thank you Precious for mm. for giving me a platform to showcase my talent. Oh, ano man, kasi tinulungan mo rin naman kami nung start kami sa Drag Race Philippines Season 1. Ah. Ah. Hindi ko minitinang gihan oh, na ah. mag-host. Ka. Iilan no, lang tayo nun. Oo, iilan diba? lang tayo nun. tapos parang kinakabahan tayo <laughs> na parang mapupuno ba natin 'to. Eh itong 'di ba, so ganun, ganun anong. Tsaka nasa poblasyon tayo nun. Parang alam ko tikto 20 tickets ata kami ng Divine diba, basta dapat mabenta. Para oo, oh, oo. Ganun o, ka, ganun ka humble yung simula natin. So full circle. Pero let me take this opportunity also on camera no to Congratulate the intervention because yan yan yung first few episodes or the even the first episode ng Intervention Season 1. Yan mm -hmm. nga yung feeling kinakabahan kayo, kinakabahan tayo kung mapupuno ba natin may darating ba, di ba? Pero ngayon institution na siya. Oo. Institution institution na siya. Nabuo niyo yun ng ganun ano, after three years of you know. So Congratulations to you also. At saka maganda yan kasi at nagkakaroon ng mas malawak na platform ang mga drag queens katulad natin. Thank you din. Thank, thank you dahil nandun ka sa simula. Asama kayo. Congratulations. Sa thank atin. you. Congratulations. congratulations sa atin, The Intervention Family. Na nagina po namin every Wednesday. Kaya tapos na. So next year, every Wednesday po sa Rampa Club. <laughs> Abangan nyo yon. Correct. Tita baby, ikunta yes. mo naman sa amin. Paano ka nag-start? sa pagda-drag? I've been doing drag siguro mga seven or I'm going on my eighth year probably, no? This year, hindi ko siya binibilang totoo lang eh. So parang in-estimate ko yung so seven years, eight years. So I started doing it because parang gusto ko lang maglaro. Gusto ko lang to find something that I will enjoy for myself. Mm -hmm. So yung first-first kong uh, post online, tsaka siyempre sa generation ko, yung mga social-social media na yan, parang ay, pambata lang, yung pambata lang. <laughs> Di ba? Parang, Hanggang Facebook lang ang tita. Okay, <laughs> tapos parang, alam mo, nakakatawa siguro yung kung may titang, ano, ano, teki parang ganyan. So, nagpost ako ng first sock med post ko sa Instagram. Nilaro ko lang yon. It was an experiment. My mindset was, alam mo, mag experiment ako. As in, ganun. Whatever the result may be, bahala na. Mm -hmm. So, ginawa ko yung first post ko, that same night, ha? For someone like me, na sinubukan siya for the first time, nagkaroon ko 600 followers sa Instagram agad. On that night, sunod-sunod. Oh! Ako parang, ay, wala akong kilala doon sa mga yon oh, mga, Pinoy. mga Pinoy. Mga Pinoy. oh, mga Pinoy. Tapos lumaki siya na lumaki. Sabi ko, sige, tignan natin. Second post, third post, fifth post. Dumating ako sa point na si Regine Velasquez mismo, sinabihan niya yung mga loves niya, yung mga fans niya, to follow yung tita niya. So one day, pumutok yung Instagram ko from like 600, 700 uh, followers, naging 3,000. Overnight. Wait lang, so magkakilala kayo ni, ni Ate Reg? Magkakilala kami kasi kaibigan ko si Kakay. Oh, oh. oh. Sa totoong buhay. Oh, So, yung manager niya, yung kapatid yes, niya, di ba? Like Pero kami ni, ni Ate Reg, parang... Alam mo yung pag meron kang barkada, tapos yung ate niya nandun. Parang, hi yeah, ate, ate. Ganun oh. lang. So, ganon lang yung oh, kami ni ate, ate Reg. Naman. So, sabi ko, oh my God, ginawa ni Regine yun. Nakakaloka. So, lumaki na yung platform ko online. And then, the pandemic happened, we met online on during the pandemic. Nagkikita tayo sa mga drag shows, True. di ba, nayayaya akong, ah, baka pwede ka mag-perform. Ay, ah, hindi naman ako mag-perform. Uh -huh. Pero sige lang, total wala naman tayong gagawin sa bahay uh -huh. <laughs> di ba? Uh -huh. So, dun siya, I think, nagkaroon ng traction. Whatever I started seven years ago, during the pandemic, nagkaroon siya ng traction. Dumama yung followers, lumaki yung platform ko, mm -hmm. nakilala ko kayo, nakilala niyo ako. And then we started following each other. Mm -hmm. Pero hindi pa tayo magkakilala hindi personal. Noong natapos yung pandemic, which was somewhere the end of Season 1, mm -hmm. nag-start na ng mga viewing parties. Mm -hmm. Ekating-kating ang mga tao, di ba, lumabas. <laughs> I think it was a perfect time talaga for live shows like viewing parties, like The Intervention, to really boom. Mm -hmm. So dun dun ako unang nakita on live on a live stage. Talaga na ba? nag host Oo. Oh, Wow. Yun. So I from I swear uh, the the first episode of the intervention season 1 uh -oh. was my first gig as a live host in drag. Nag-host naman ako talaga pero alam mo yung mga pa Christmas party, Jack Christmas party. Uh to, mga friends na hindi professional, alam uh -oh. mo yon. So Uy, gram Full circle moment talaga yes. siya. Yes, oo, oo. Full circle moment talaga siya. Ako nalala ko lang dati, nakikita-kita tita, tita ko, parang bakit yung mukha siya ni Didi Holiday? Kasi didi, lagi rin siya nagpo blunt na malaki na gano'n. Oh, okay. oh, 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 so, kung nakikita ko si Didi, parang siyang kapatid ni Didi Holiday. Yun yung naalala oh, na ko dati. Oo, oh, naalala ko to. Di Nabanggit diba? diba? <laughs> mo siya sa akin sa chat, o pag nakikita tayo <laughs> sa kumbu ganyan, di ba? O, Didi. Oo, oo, oo. Oo. Oh, oh. Ikwento mo naman uli ang napaka-makulay at masalimuot na buhay pamilya. Lalo ako napamahal sa iyo nung nalaman ko na yung story mo talaga. Kasi alam ko talaga, Tita Baby, host, drag, drag queen, drag artist. Wala pa ako malam masyado sa background mo. So nung nalaman ko lahat ng stories mo. Uh, sobra akong na-in-love na sa sa'yo. As, Thank a sa drag artist, baka, sa uh -oh. baka tayo mag... <laughs> ano, Chene, Chene lang. Yun, gusto ko lang ulit, marinig yung uh, ah, napakakulit, masalimuot na buhay ni Tita Baby. Yeah. I think I need to start with a, with a clause of yeah. saying that I really grew up in the 80s and the 90s. That's a different time. Um, ang society noon, mas, mas conservative than now. So dati, it's either you're straight, straight na lalaki, straight na babae. Pag hindi ka doon, either bakla o tomboy ka. Yun yes. lang, apat lang yun. Diba? So, I really grew up very confused because the representation of what I feel like I should resonate with wasn't available. Pag ikaw ba ding, you'll end up like, uh, uh, it's either parlorista ka, fashion designer ka, makeup artist ka, mm -hmm. nandun siya lagi. Mind you, I'm I have full respect for those people. Yes. It's just that that's not me. Mm -mm. Alam mo yon I never resonated towards that. Tapos meron ka pa nun, sikat na sikat nun dati si Rod Roderick Paulate. Yes. So yung kanyang representation of Bading where the maingay, the funny, mm -hmm. the yung naka naka yung, yung nagco cross dress yes. and I really never resonated with that. Mm -hmm. No. And there's nothing wrong with it. It's just that personally hindi ako nakaka-resonate ito. So I grew up very confused. Family setup ko naman, my my parents, my dad is like apat uh, Walo sila mga kapatid. Pito, walo. Isa lang ang babae. So very masculine. Tapos yung lolo ko pa sundalo. So very masculine. Even yung tita kong uh, sa father side ko, pati yung mentality niya masculine. Alam mo yun, nagmumukha nga siyang tomboy minsan eh. Kasi pati kilos niya, pati behavior niya the words that he, she uses. Yes. Very masculine. Sa mami side ko naman, mami ko lang ang babae. So very masculine ang upbringing ko. Panganay pa ako ng apat na lalaki, precious. So, nasa ng pressure. Yes. <laughs> Nandun sa pressure po la Nicole ako. <laughs> pressure. PPN. PPN. Din ako. PPN. pressure po la Nicole ako. So, alam mo, I grew up hating myself. Kasi, I never felt I fit in anywhere. Tapos, I was, I, my, my, my school years were spent in an all-exclusive boy school. Na basketballista ang mga tao. Tapos, ikaw parang, Sige, basketballista kayo. Ako, crush ko kayo. Di ba? Pero hindi mo inaamin. Di ba? Diba? And then, syempre, there's religion, there's society, there's family. You just feel ako. I just felt like I was growing up like a wrong person. Na parang mapabarkada ko, parang out din ako. Kasi pa pa paano ako babarkada sa mga lalaki? Eh hindi ako lalaki. Mm -hmm. Mga pinsan ko, most of them are women babae sila, konti lang kami lalaki sa magpipinsan. So kami mga lalaki nagkukumpulan. Eh hindi nga ako lalaki, so I've always felt off all the time. So masakit yun for someone who's growing up and um, trying to find to fit in or trying to find to belong. Imagine that background, very masculine, panganay kasi ang mga lalaki, ang tatay ko negosyante. So parang gusto niya ang mga anak niya negosyante rin. So doon ako nalihis, 'di ba? Parang I was trying to be straight. I was trying to be successful in business. As a business, if you try it alone, mauubos at mauubos ang puhunan mo kasi trial and error 'yan eh. So you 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 quit that business, you start a new one, mauubos uli pera mo. Mali, mali, mali. Sa so parang ang dami kong pagkakamali, 'di ba? And I think one of the most painful realizations that I've discovered now that matanda na ako, that nung panahon kasi ng 80s and the 90s iba ang pagpapalaki ng mga anak eh pinapalo kayo mm -hmm. pinapalo minumura. Wallace. ng <laughs> sintron wales diba Kung ano nung <laughs> pinapalo uh -oh. and this is not something that i'm saying na um is normal yes. it shouldn't be normal but it used to be mm -mm. you no know, yung verbal abuse mm -hmm. so I, i i grew up verbally abused kasi nga i was growing different so imagine mo precious. You're trying to survive in a world that parang doesn't want you. And you know, I've, I've met friends, different friends, a lot of friends. Kanya rin sila kakay. Where I felt like I belong, kasi majority naman ng grupo na na I grew up, I am barkada ko ng mga college people. Mm -hmm. I was in high school, am barkada ko college. Kasi sila yung mas bukas ang isip na, mas mature na sila. Mm -hmm. Tapos mga badingdian in theater, mm -hmm. di ba? And then, creative people in theater. So, parang, ay, nakaka-resonate ako with them. Mm -hmm. Pero ako pinakabata. So, there's mm -hmm. still a strong part of me na hindi talaga mag-fit in anywhere mm -hmm. I go. Adult life, and then, you know nga, I experienced depression. Parang, I just got sick and tired of failing all the time and not being accepted by family, not being accepted by society. And sabi ko, it doesn't matter if if I and live myself, di ba? Parang, if I kill myself, should, will it matter? And nobody likes me and wants me anyway. Interestingly, when I discovered drugs, that's where things turned around. Na meet ko si Joe, yung boyfriend ko ngayon. He was the catalyst to actually shift my life around. Kasi parang, he was the only person who allowed me to become myself around him. And it's rare to find someone who will allow you to be yourself and love you for that, diba? So yun, kaya hanggang ngayon, pero remember, we're still together. Eight years, mag-eight -e years na kami sa March. Happy anniversary. Thank you. And because I think we empower each other dun sa nahanap naming mundo naming dalawa. So yun, so proud din siya. Parang kung ano yung top for ko, top for din niya. Talaga nagbago yung life ko after drag race. No, actually, no not even drag race. When I started doing drag, that was seven years ago. Talagang meaningful yung shift na yun for me. Kasi, now I'm starting to appreciate myself. I start to appreciate what I can do. I start to appreciate the results of what I'm doing. Mm -hmm. Diba? Being called na, oh, you inspire me, tita. And you know what? one thing that nagulat ako after Drag Race was my life story isn't as rare as I thought. And dami palang ganon who felt they were part of a group who felt ousted by family by society who was trying. Well, I mean, people who who are trying to find their place in the world. So, nung nakikita ko yung mga messages nila, and they say na no, you inspire me, and I feel I understand what you're going through kasi pinagdadaanan ko siya mm -hmm. the old ones the young ones the straight ones even the straight ones are resonating to that story because yung story of struggle to find yourself and find happiness is not uniquely LGBT everybody is trying to look for that so it's just it's just hope so happens that my happiness is just in drag diba mm -hmm. you don't have to be a drag queen to be happy mm -hmm. hindi naman yun yung pinaglalabang ko dito but hanapin nyo siya. Huwag kayong susuko na hanapin yung, sabi ko nga, yung corner of your sky, di ba? So, yun. Thank you very much. <laughs> okay, that's all <laughs> for today. <laughs> Nakakadalawa questions pa. <laughs> Aray ko! <sighs> Nagsisisi na ba kayo? Inimbitan niyo ako? Haba ng sagot ko, no? No, ay, gusto ko na sabihin na, kasi so, siguro sa tagal mong naghihirap, si Lord nang gumawa ng paraan para magkita kayo ng jowa Totoo din yun. Totoo Actually, din yun. At siya na nang pumasok sa mundo ng drag. So sa tagal mong naghihirap, meron ka rin talagang ano, merong reward sa'yo. I think sooner or later, you will really find your purpose. Mm -mm. The difference lang between people is the time when they will realize it. So if you haven't realized it, be patient with yourself and with your situation, you'll eventually see it. Yeah. <laughs> Napanood ba na. yung video greeting sa iyo ni Mami sa finale? Ah, uh, o. Kasi nung finale nyo, nag-review kami nila misis, sa vlog niya. Naiiyak ako. But I'm very happy for you kasi meron kang message from your mom kasi ako hindi ako naku, hindi si Mama ko sa akin. Yeah, yeah, yeah. So, naiiyak ako nung na nakita ko na meron siyang video sa akin. Ako parang, Oh my God, nanay ko yan. Tiga mo, mukhang bagong gising. <laughs> mukhang bagong gising. Mukhang ayaw niya yung ginagawa niya. <laughs> Napilitan. Napilitan siyang magbigay ng message. Eh ang mami ko, ano yun eh, very introverted siya. Ayaw niya ng mga, ayaw niya ng lim limelight, ayaw niya ng camera, ayaw niya ng gano'n. So nung hiningan siya siguro ng <laughs> drag race, <laughs> hindi siya nakahindi. <laughs> uh -oh. So yun. But you know, I think th that experience is a core memory for the books for me na hmm. nagbigay siya ng message sa akin on TV. Hello, mami. Mami baby. Ito lang sa kanya, mami baby. Oo, oh, mami baby. Vanjie <laughs> ang pangalan niya talaga. Tita Vanjie. Hi, Tita Vanjie. Tita, may maputan naman tayo sa isang aspect pa ng life mo. Ano ba ang ginagawa mo bilang isang life coach. I discovered life coaching when I was when I was in my corporate era in the advertising industry. May nagparang introduce sa akin na parang why don't you get yourself certified ganyan. for what? For for NLP, Neuro-linguistic programming. So sabi ko hindi ko alam ko ano yun, di ba parang analem. Pumutok nga yung dugo ng ilong. Pumutok 'yung ilong utak, dumugo Neuro linguistic programming uh neuro linguistic programming oh, NLP, NLP. Oh, so NLP uh, basically talks about um how a person thinks therefore he behaves to get a specific result ooh. so kunwari, ikaw gusto mong yumaman mm, gusto ko di ba tapos hirap na <laughs> bakit ganun daming taong gusto yumaman bakit nga ba pero may mga taong alam pa paano gawin yon okay. because they think differently they behave differently so they get different results. So, basically, ganun, ganun siya. That's what it means. Mm -hmm. no? Neuro-linguistic programming is behavior. So, if you wanna change your results, uh -huh. you have to change your behavior. Kung gusto mong pumayat, hindi ka pwedeng, ay, araw-araw ka na lang nangangarap na gusto mong pumayat. Correct. Pero kain ka ng kain. Correct. Tapos hindi mo mapigilan. Mm -hmm. So, there is something in your brain that allows you or does not allow you to change your behavior. 'Yun yung binabago namin. 'Yun ang binabago namin. So we you can go through like let's say what we call programs. You go through a program that we kind of teach you new skills and new mindsets. Skill sets and mindsets mm -hmm. to change your behavior para nakukuha mo yung resulta mo agad. Well. Oo. Mm. More uh, more effectively, more efficiently. Kaya rin isalin niyan sa mga rason, precious kung bakit talagang I collected courage to join Drag Race. Because, if, di ba ano yan eh, parang ayoko mag-drag race kasi ang hirap. Nakakatakot, nakakahiya, magastos. kaya ko ba magastos, gano'n, gano'n. Ang daming kaso. Oo, di ba? Yung, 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 negatives negative talker, yung, yung, ang tawag doon, yung saboteur, your inner, inner saboteur saboteur. will talk. Now, Uh, a life coach, lahat tayo may inner saboteur. Yes. A life coach will help you win over that inner saboteur. Mm -hmm. Yun. So, ganun din ako for myself na kahit na alam kong it's going to be very challenging, mm -hmm. at may... Di mo naman, yung mga ko doon. Mm -hmm. Di ba? Parang half my age. Mm -hmm. So, literal, tita talaga ako doon. Nila. <laughs> True. Pero, I went through it because I know that if I stay within my comfort zone I know as a life coach if I stay in that comfort zone I will never change my results and look what happened now I braved myself I went out of my comfort zone and actually changing my results so ganun ang life coaching Ooh, and I've been doing that since 2013 so sinasabay ko siya dati with my advertising business and then this so I go to corporate offices, businesses, they hire me to give them mindset at saka uh, skill set learning. Adult learning ang tawag doon. Yan. So may mga kliyente kaming mga malalaking companies. Tsaka mayroon akong team who, who I work with and they work with me to kung mas malaking grupo, mas marami kami. Uy, pasabog. So, Yun. kung ikaw ay life coach, nagpa-life coach ka ba sa iba? Actually, I just realized what life coaching was when I was in the program already. Okay. Kasi parang, ay, eto pala yung sinasabi nila. I've mm -hmm. heard of life coaches before. And I have relatives who are, and friends who are, pero hindi ko talaga siya naiintindihan mm -hmm. until nung nag-enroll ako. Kasi para siyang school. Mm -hmm. Precious. As in, meron siya certificate, may exam, meron siyang practical test, meron siyang written test to uh -huh. get certified. And then, you can now become one under NLP. Pero marami kasing different kinds of certifications. Ha. So yung sa akin, NLP. Maraming ibang certifications na hindi naman NLP but you'll still end up coaching. Yun. So, oo, yun yung ano ko. So ako, as a life coach, diba? Tinuturo ko yun, kailangan ko siyang i-apply sa akin. Kasi pag hindi ko siya i-apply sa akin, paano ko ituturo sa iba, diba? ba kaya ako napunta ng drag race. Tama! Ang <laughs> oh, pala ito sa kusesyo na. Oo naman, Wait, oo, naman. Namin. Bago ako siguro mag, ano, mag all stars. Ay, oo, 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 oo. tita baby, yung message ko Totoo yan, totoo yan. Oh, sa so mga gusto pa life coach, ha? nito si tita baby. Kung kaya pa niya, kaya niya maging superstar at maging life coach at the same time. Oo, oh, pwede naman. Ah! Pwede naman pagsabayin yan. Pagsabag. <laughs> Sino naman ang mga ano mo, inspiration mo bilang isang drag isang okay. drag artist. RuPaul is not a new person to me yes. because sumikat si RuPaul noong 90s, mm. 80s and 90s. Mm. So nakikita ko siya sa MTV, yung supermodel work, uh, yung cover girl, yung mga uh, kanta na yan. Sumikat siya noong 90s, so kilala ko si RuPaul. Isa yun, si RuPaul. Ako ah, parang, wow, what is this? A man dressed as a woman and then being successful in it. Eh di ba nga, nung panahon ko parang, ay, either maging gumugupit ka ng buhok, mag-makeup uh -huh. artist ka, tapos she'll never be successful. Here, 'di ba sino lang mga successful na kunyari si Ricky Reyes lang noong 80s. Mm -hmm. Designer si Rene Salud, 'di ba? Mm -hmm. Parang iilan lang din sila. So for me to look at someone at a young age like RuPaul, being successful in MTV. MTV 'yung hukrukan ng success 'no pag yes. nasa MTV ka, may music video ka. Ay pop star, di ba? Tsaka wala pang internet kasi dati. Oh, wala pang internet. Abangan mo yan sa TV, Correct. Sa <laughs> Oo, at lang ang pinakinig mo for Correct. music. So, Rupol is one, and during that time, again, I couldn't resonate to Ru with Rupol because si Rupol was very modelesque. Mm. Matangkad, mahabaan legs, very Naomi Campbell siya, no? Di ba? So ako parang ay hindi parang hindi ako pwede maging katulad niya, di ba? Until I came across Dame Edna Everage. Si Dame Edna Everage is an Australian drag queen. Siya naman yung opposite ni RuPaul. Drag queen siya pero camp. Okay. So, tita siya. Matanda siya. Kulot na maiksi ang buhok. Tapos, kung magsuot, puro uh, parang pang matanda. Pero she was very intelligent and she was very fine. So, meron siyang TV shows back then na uh, her own TV show para siyang may Oprah para siyang opera pero comedy oh. so ako parang pwede palang lang ganoon so si Dame Edna Average sumalangit nawa na, namatay na siya a few years ago very successful Australian drag artist who did a world tour pumunta siya ng US nagkaroon siya ng career doon she had her own talk show huh? evening talk show and i'm like eto ganitong pwede pwede kong maging I-google diba? niyo 'yon, Dame Edna Everidge. Makikita niyo yung influences ni Tita Baby diyan. So, those are the two queens that are strongly, that Tita Baby strongly rooted to. Oo. Oh, si Lady then, Bunny. Ah, si Parade Lady Bunny. bunny. Oo. Oh, kasi magkaibigan bunny. na sila ni Rupol noon eh. True. Sure. Sabi ko, ay si Lady Bunny, malaking buhok na blonde. Correct. naka <laughs> Nakakatawa rin yun. Tapos mamalat-malat ang boses. Correct. Tsaka nagpa-parody-parody siya, di ba? Oh, ni Michael V. Oh. Oo. Oh, oh. Si Divine. Si Divine. Si... Ibas? <laughs> Wala pa kayo nun. Wala pa kayo nun. Si Divine. Divine siya yung unang... Uh, if you know Hairspray, the musical, mm. may movie yon Hairspray, the movie. Si John you, Travolta? O second, may una pa yun? May nauna pa. May original oh. pa nun. Si John Travolta, yung character niya, was played by Divine. Oh. Yung original. Kaya si John Travolta was doing a drag character pero nanay siya yes ganun si divine kasi nung original so Divi si divine isa yon mm -hmm. as a young boy sila yung napapanood ko uh, but precious and you should know this mm -hmm. as a young adult i'd go to o bar already i'd go to o bar gumigimik na ako sa malate nung natutuluman <laughs> di <ang> tita, <laughs> nung natutulok ako niyan sa o <laughs> oo oh, oh, hindi pa kita nakikita noon ay ay Nartutuluman di ang tita. Wala kami pinup... Ang, ang poblasyon namin noon, malate. May gay clubs doon na nagpa-perform mga drag queens. Bed. Nakita ko na si ano dyan, si Mama Eva. Sa, sila, sa library. oh, library sila, Mama Letlet. Napapanood ko na sila no Sa so bed, sa so fluids, so oh, <laughs> sa, oh, <gender>. di ba? O, <laughs> oh, alam <ayaw> mo yan. Hindi <laughs> pa rin ako dragi, pero nakagimik ako doon. Bagets-bagets pa. Oo, oh, oh, bagets-bagets. Ako rin, bagets-bagets pa. Tapos yung mga suotan namin noon, para kami lahat-lahat kami, para kaming mga ano abogado. Kasi mga naka-long sleeves, di ba? Mga naka-long sleeves, gano kami gumimik noon. Ngayon, iba na yung fashion. Uy, so, baga naman dati, ano, first kong, na, first kong na, namulat sa, sa, sa bar, sa malate, ang, ang gusto niyo ever after. oh, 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 Ever after. Yun yung time na nag, nag, nagmamalate na ako, nag-o-bar. Ah. Sa so, si Daddy Mon, tsaka si Daddy Rupert, nakaupo lang sa labas ng o-bar. Yes, yes, yes. Mga susungit, mga nag-iyosig na ang yeah. over eh, <laughs> ang liit-liit para sa maliit na eskinitang ganun maiksi. Turon! Turon din nga! Di ba na pagpupunta ka, asan yung banyo? Nandun sa dulo, mahihipuan ka muna. <laughs> <laughs> na na-enjoy mo naman, ano? <laughs> Tapos ang, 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 ano ang, ano, ang, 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 divider, clear! So makikita mo rin talaga. <laughs> yes! OMG! Oh, Oo. Oh, oh, Those were the days. Those were the days. So gumigimik ako noon. Pero ang phase 2 or phase 3 na noon, was when, oh, siyempre, nawala na yung bed. Ah, the, Wait, hindi kita kapag Palawan to Disco Bar? Ay, nakapunta na ako, no? Palawan One, girl. <laughs> Anong <laughs> to? Yung video, okay. Oo, ano so, dark room? Oh, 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 sabi ano yung Palawan, Palawan, ano yung Palawan? Basta sa Cubaw, pagdating ko sa Kubaw, parang ang layo nito sa Palawan. <laughs> ang Palawan, ano, di ba, nature, ganun dito, parang, ah. ay, <laughs> Pero alam mo, tapos biglang, ano, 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 tita, tita, ano, may pito na pito. Anong pito? Palawan 2. Ah, oh dumadami sila. <laughs> Correct. Akapit. alam mo, nagkaroon nakak pa ng Palawan 3? Talaga? Oh! Hindi ko na naabutan yun. And 4. Nagkaroon pa ng 4. <laughs> hindi ko na naabutan yun. Nagkaroon kami ng 3 sa Fairview. Ah. Tapos yung pa, hindi ko maalala kung saan. Saan may 4? Malapit lang dito sa kubang. Sa Yung 1 and 2 kasi magkatabi yun eh. May, may taga na dito, oh. may palawan. Ay, <laughs> Diyos ko! Before. Si Santi. Grabe no. So, parang nakikita na lang tayo before, no? Napapanood kita, Precious, as a, a O-Bar. Oh, ako, ganito yan. Pag ako gumigimik kasama ng mga uh, kaibigan kong bading, bagsa kami ng O-Bar, di ba? Yun ang bago umuwi, O-Bar. Uh -huh. Pero ang hindi alam ng marami, gumigimik ako mag-isa. Uh -huh not to flirt or not to meet guys but just to enjoy myself the music and the environment oh. so minsan napapanood kita mag-isa lang ako no wala ako oh. pero umuwi ako ng mega <laughs> tarat Lima, <Charla>. <laughs> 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 hindi maiwasan <noin> hindi doi imposible yon <laughs> pag nagbi beyonce ka alam mo to precious eh sinasabi ko to sa baka hindi mo pa ako nakik baka hindi mo na ako namumukaan <gasps> pero pag umiikot ka for tips sinasabi ko you are the best Beyonce that oh. I've ever seen ikaw, ako talagang wow, wow. At saka kamukha mo kasi siya. Kamukha mo pa siya. Tapos pag nagre-regine ka, kinukunan kita, pinadadala ko kay kaka Alam mo bang may gumagaya kay ate mo? OMG! Ganon. Oh. Oo. Napapanood kita noon. But alam mo, noong mga times na ikaw, si Vinyas, napanood ko na rin sa Nectar. Uh, si Brigiding, I forgot how I watched Brigiding. Pero na, amazed din ako. So marami na akong kilala sa inyo as an audience. Mm -hmm. Pero hindi pa ako na-inspire mag-drag mag-drag no? Naaliw ka lang. Naaliw lang ako. Parang alam mo kaya ko, yun eh, po ko sa utak ko. Parang kaya ko. Na, na, para na. ako nangangarap pa. Oo, oo. pala yun. oh. No? Parang uh, uh. siguro naiba to ko siya sa universe. Sabi ko, alam mo siguro pag ako gumawa nito, ang pa-perform ko ito, ito ganyan. pwede kong kaya kong gawin 'to. Uh. ganon Hindi da hindi dahil sa ay ang pangit ng gawa nila, mas magaling ako hindi lang uh, hindi lang narrative sa utak ko. Ang narrative sa utak ko parang parang kaya ko to. At Hello. Hello? Bugs. Ito pag nasa Obar ako, nangangarap ako mag-birthday, magbe-birthday ako sa audience, kukuha ako ng VIP, imbitahin ko yung mga kaibigan ko, magkakausapin ko kung sino man yung manager or whatever. Hindi ko pa kilala sila Mama, sila Papa Rupert, no? Uh Hindi -huh. ko pa sila kilala. Kakausapin ko, magbe-birthday ako dito, -perform, hingi perform ako ng isang spot magpa perform ng ako uh -huh. as a queen. Uh -huh. Uh -huh. I didn't have to do that because I've done yeah, shows anymore. in Obar. Or yes! Already. Ako talagang, oh my god. Nang nagma-manifest nag yung parang kung ano naglalaro sa utak ko. Noon. Totoo, totoo ang manifestation guys ha. In, totoo talaga siya. Ayun. Oo, oh. lahat lahat naman ito, lahat din manifest din natin, 'di ba? So True. manifest na manifest. Pero 'yung puro manifest dapat may kasamang galaw. Oo, o. ang manifestation kailangan merong kasamang oh, action. Kilos. True. Oo. Oo. So dito may babalik naman tayo sa drag race na. Oh. Nung nakita mo mga kalamin mo sa episode 1. Ayan. <laughs> Tumas yung oh. matay. Na-pressure no ka ba? Oo, kinakabahan ako. Kasi even before kami pumasok ng Drag Race, di ba meron ng mga cheese rumors? rumors. Ah. So, bagamat hindi naman naturally 100% totoo ang rumors, mm -hmm. inano ko siya, parang kinonsider ko mm -hmm. na mga ko, si Maxi, si Bench, si, yan yung mga kumakalat, si Mix, gano'n. Mm -hmm. Tsaka siyempre sa industriya, di ba parang, oh, nag-audition si Mix, nag-audition si Mix. ko talaga, talaga. Oh my God. Hindi pa rin, hindi pa rin namin alam kung sino talaga eh. Yes. Until we're there. So, be, even before ako pumasok ng Drag Race, kinakabahan na ako, girl. <laughs> Pinapapako na ang Losartan para bumaba ang blood pressure ko. <laughs> ano Losartan? <laughs> Oo, oh, pinapapako parang M&M's yun. nagharap nga ako nung may mani sa loob eh. <laughs> Wala palang... lang. Na, hindi pala chocolate 'yon. 'Yung tinimpla <laughs> kina mong kape. More than the pressure fear of is the fear, fear of ano catching up. Kasi ako pinakamatanda, sila kaya, sabi ko nga doon sa ano ko 'di ba sa Meet the Queens ko. Mm -hmm. Lahat sila Beyoncé's, they can dance, they can sing, they're beautiful. Bagsak ang buhok, maganda, straight Young. na ganun, bagets. <laughs> oo, magtupi sexy. Uh -oh. Tapos ako. <laughs> <laughs> na kahit limang pieces ang isuot ko, hirap na hirap ako maging sexy. So parang will I stick out like a sore thumb and be funny looking. Mm -hmm. 'di ba? Magiging katawanan ba ako doon? Mm. Na lahat kami 12, assuming 12 queens kami noon. Ako pinakamatanda, lahat sila bagets. Just ko, baka naman sa ospital naman ang next kong challenge. <laughs> 'Di ba? So, uh -huh. I was like, "Papa, how can I win challenges when sila ang katapat ko?" Mm -hmm. So speaking of challenges, Tita Baby, mm. unang-unang mini-challenge, voguing. <laughs> Di na ganyan muna sa mga firma, oh, dumating agad do, first oh, episode pa lang. Voguing agad? Teka muna, wala bang stretching muna or ano? Diyos ko. Yun ba, mm. sumakit ba ang katawan mo agad-agad? Oo. Oh, oh. <laughs> oh, <laughs> kasi hindi, hindi ka nag-warm up or? Bago nga. Wala ba to? Hindi ba syos, wala ba to sa mga ano? As in, na bigla ka na may voguing or may idea ka na ano Okay, may idea ako na may voguing. Pero hindi namin alam kasi kung saan siya babagsak sa episodes, yes. di ba? Uh -uh. Episode 1 pa lang, <laughs> di ba? Hindi pa nga kami nag-aalmusal noon, Boging agad. <laughs> Pakapi ah! muna na kayo. Grabe, no? Oo. oo. Sabi ko, shit. Eh, meron akong boging outfit. Uh -oh. Kasi nga, pinaprepare ka ng boging yes, uh -oh. outfit. Ay, mga naka... Ito mga punyetang bagit sa to Mga naka... Kita yung tsa, kita uh -oh. yung mga pusod. Eh, ako parang catsuit yung outfit ko na diretsong buhok na dilaw. Hindi uh -uh. nga yun ang ginamit ko ng buhok. So sabi ko, alam ko na, nag-shift ako ng mindset noon. Sabi ko, if I'm going to compete, I have to compete as Tita Baby. Paano yung ni Tita Baby ang voguing? Mm -hmm. So yung buhok ko don sa voguing, yung maiksikong classic kong buhok, na yes, ginagamit yes. ko sa mga vlog, di ba? Yes. Yung pina yung entrance look ko iniwan ko yung voging uh, ko yung wig ko for the voging mm. tapos naglagay ako ng scarf para magmukha ako matanda correct correct tapos sabi ko lalaruin ko na lang siya totoo kasi nung nung sinabi ni mama pao na voguing ang mini challenge ang first instinct ko was to do it seriously mm -hmm. di ba eh mga iba nga kahit tulog, kaya nila mag-Vogue eh. Oh, okay. Ang Vogue lang na alam ko yung kay Madonna nung 19... <laughs> <Noong> 1992. Nung <laughs> 1992. So, habi ko, alam mo hindi. I have to shift my mindset and become Tita Baby. What what will Tita Baby do? a yeah, so brand mo, no? Oo. Oo. Uh, so, yun brand. ang ginawa. Eh, di ba, Vogue, ano ba yun? Vogue or sa Vogue eh. Ka-Vogue ka or sa Vogue. Oh. Ay, the judges thought, ka-Vogue ka ako. Yes. Kasi ito kayo tunan, Tita ka pa nag-Vogue oh, kasi eh. nilaru ko siya. Correct. And nag... Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ako! Diba? Nag-enjoy ako noon, Nung natapos ako, hindi ko na nga sila pinansin eh. So nung nag-confessional, tinanong, Karapat dapat bang si Kiana manalo? Teka, hindi ko pinanood yun eh. So nag-yes na lang ako. Yes! Charot! Okay, isa naman pala sa mga uh, challenges sa inyo, yung uh, hosting challenge. Bilang experienced host dito, baby, ano naman na-feel mo na hindi kayo nanalo ni Mix sa hosting challenge? disappointed ako with myself. I was hoping na uh, at least we'd get a good position, eh, mm -hmm. di ba? I don't need to win, pero kung ikaw yung top two, top two sa before, uh, before the winner, okay na diba especially hosting is my livelihood even before drag. i was mm -hmm. hosting private parties cha corporate shows mm -hmm. na out of drag, nung nasa corporate ako so parang gamay na gamay ko siya diba mm -hmm. dapat. dapat si mix din. o oh si mix oh. din. and i thought eto nung nagpaplano kami ni mix i thought we are really doing good, good. Mm -hmm. Kasi we were very organized. Si Mix is a very organized person, mm -hmm. di ba? Ako yung ako yung chaotic na mapaglaro ang utak, siya yung organized. Mm -hmm. So kung ano yung binabato kong ideas, na organize niya. Natatanggal namin yung hindi maganda na yeah, gano'n. Yeah. So perfect, na-e-edit niya. Tapos yung program flow, gumawa siya. Mm -hmm. Meron kaming talk points. Gumawa nga ng ano yun eh, cue card holder si Bakla. Gusto <laughs> tingnan tingin eh. Oo, oh, may cue card holder si Bakla, uh -huh. hindi niya alam na bibigyan kami. Uh -huh. Gumupit ng cardboard, naglagay ng star ginlo niyang Ako talaga, ay, ah, crafts. Crafts. Design challenge. Design challenge. Oo. So, ganun siya ka-organized, which I appreciated. Kasi, you need that in life, di ba? Yung, hindi ka pwedeng puro chaos and fun and you need someone to organize your thoughts. So, we really thought we were doing good. And in fact, the strategy binuunamin was like, I, parang we wanted a show to, The audience of the show, assuming na totoong show siya, di ba kasi mm -hmm. ganyan naman yun, yun eh, parang you're going to pretend na totoong yeah. hosting show siya. Mm -hmm. We want the audience to take away something. Kaya meron kami pa payong tita. tita. Di ba na inabot namin yung sirang payong ah. <laughs> kemelay? Talino nun ha. Oh, so parang, tita. ah, bago tayo magtapos, eh, total tita ka naman, baka bibigyan ka namin ng payong, payong tita. <laughs> so nagbigay siya ng payo, <laughs> di ba? Ganon. So we wanted the audience to take away something. <laughs> I think it became too serious. Di ba? At the end of it all, nung, hindi eh, naman namin napanood yung, hindi naman namin napanood kung ano yung, lahat. O yung, buong. yung kami, we watched the final edit sa episode na mismo? Sa runway na. Oh. So ako parang, ganun pala itsura niya. Kasi uh -oh. syempre, when you're in it, di mo nakikita siya as a whole picture. Right. So sabi ko, ay, medyo ano nga kami, medyo, um, shall I say stiff mm -hmm. compared to the other queens queens na they were just enjoying and having fun. And I was like, oo nga no, kung alam naman namin si Mella yung si Ma'am Shimela yung Ma magiging host. Si so, dapat binakla na lang namin. Correct. Which oh. I was struggling with. Kasi parang hindi naman kami pwede mag-usap ni Mix na right there. Ano, in na lang natin. Di naman pwede, ah, di ba? So parang pakiramdaman kami, eh, pwede kong dumiskarte mag-isa eh. Pero I wanted to be a team player between the True. two of us. And I'm sure siya din. Correct, correct. ba? Diba? So I think that's what happened plus overthinkers kaming dalawa may kasama pa may kasama pang ganun 'di ba overthinkers kami at saka ang ang back ang background ko sa hosting was very corporate so medyo baka stiff siya. Hindi siya baklaan talk show. Pero I love the, ano, I love that episode. Nag-enjoy yeah. ako doon. Enjoy so kinabahan it. ako kasi parang sabi ko, paano to? Baka mamaya after this episode, wala na akong career sa hosting. <laughs> alam <laughs> mo yun? Hindi naman. Siguro ano lang talaga siya, challenge. Oh, challenge, challenge. Yeah. siya challenge. Para alam mo lang gagawin mo sa next. Totoo din yun. Maraming so natutunan. Sa all stars. Yes. Ah, so all, old yeah, stars. Old stars. <laughs> Pag may nagpupuksaan ng mga queen sa paligid mo, uh, anong papasok sa isip mo? Ay, nako. Wala akong pasensya dyan. As wala in... akong panahon dyan. Wala akong pasensya dyan. Kasi parang yung mga puksaan nila, for me, pinagdaanan ko na yun nung bata ako. So, hindi na ako nakaka-relate. Alam mo yun? Mm -hmm. hindi, hindi ko na nararamdaman yung gigil na parang, bakit kayo nag-aaway? Eh, pwede naman pag-usapan. Bakit kayo nag-aaway? Eh, pwede naman ganto kaya parang eh obvious naman ikaw mali eh bakit ka pa nangangatwiran ah, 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 di ba nakikita ko siya ng ganon so parang paano ako sasali sa inyo correct away bata <laughs> oo well oo i can i can compare to me no away bata siya <laughs> so pag may nagpupuksaan ako parang ang oh, bahala kay sa buhay niyo mag-away kay diyan ako iisipin ko ano susuotin ko bukas mm, ano di ba ah, nakafocus correct um naka-focus ako ang energy sila eh, no at ah, saka remember precious ha all all the time that I was in the workroom, may kaba ko lagi. Na yun na yung last kong episode. True. Kasi nga, kalaban ko mga bagets. So, lagi siyang nandun eh. Yung fear na matatalo ko today, mga kalaban ko bagets. So, pag sila nag-aaway, parang, finofocus ko yung energy ko sa akin. How do I make the mini-challenge win? How do I improve myself sa runway? How do, ganon? it's all about me and my output. Nandito na ako nakafocus. Kasi pag lumingat ako doon, nag-focus ako sa away, tapos ang challenge is split. Pala, paano na? Di ba? True. Unless they're paying your bills. Pay them bitches no mind. So, yeah. Sabi nga ni Mama Mama. Yeah. Diba? At saka syempre, ako rin parang, sige mag-away ko eh, dyan kasi that's good TV. Dito lang ako, oh, so, pwede alak dyan. At <laughs> sa good TV tayo ngayon. So, oh, okay. pwede alak. Sa inyo yun na yung airtime. Tsaka yung away naman nila, ano naman eh, alam din, alam ko na rin din naman na magkakabati din kayo mamaya. So, Di ba? For, for, the airtime talaga. Sir. Oh, for the airtime. <laughs> ay, mga airtime queen. <laughs> <laughs> Isa sa mga pinaka-memorable moments mo sa so show ay yung makeover episode. Oh. Oh. kung saan nakita kayo ni Jose, nang iyong labadabs. And expect mo ba na siya ang papasok sa workroom? Pinagdadasal ko na siya ang papasukin. Mm. Pero hindi ko siya ine-expect. Kasi parang pumasok yung nanay ni... Masok yung nanay ni Angel. Dumating nanay. yung tatay ni Maxi, yung nanay ni Kiana. Naku, baka magulang kong dalin dito. <laughs> Pag magulang kong dalin dito, baka matulog lang yon, Kasi gabi na. <laughs> Diba? Tsaka pagalitan ako noon. na, ano yung sinusundo niyo ako? Uh -oh. Ha? Dahil gagawain sa bahay. Ganon. Uh -oh. uh, sana hindi magulang ko ang padala ninyo. Kasi, niisip ko din, if Max is 24-ish, 23, 24, 24. ba, diba? Kaka-birthday lang, happy birthday. Happy birthday, Maxi. Eh, 46 na ako. ko yung magulang nila. <laughs> pag inibitan niyo yung magulang ko, lolo't lola na yon. <laughs> Paano ko pa i-make over yun? Baka mamaya, <laughs> di ba? Tumulo yun ng ganon. Baka snatch game ang dating. Hindi ah! <laughs> <yan. laughs> dito. Di ba? Diba? So ako parang sana hindi magulang ko papuntahin nila. Tsaka mapapagalitan ako pag umuwi na kami. Correct. So nung lumabas si Josel. At tsaka alam mo, ilang weeks na rin kami nakakulong, di ba? So nangungulila na ako dun sa sa totoong tao. True. Nakasama at ko at sa, sa buhay ko. Sa yakap, sa ano sa booking gano'n. sa booking syempre. So nung pumasok siya, hindi ko na hindi na namin napigilan kahit siya nga eh, umiyak na siya, di ba? Mm. Tapos tumalikod ako sa camera kasi parang teka muna, ako sa amin muna to. Pero hindi ko alam kung nakita ng camera. Nag Iiyak kami, nagbubulungan kami. Sinasabi ko lang sa kanya na I'm I'm okay, I'm uh -huh. doing well. Seventh episode na buhay pa ako uh -huh. kasi ang target namin parang sana mga mga, mga, mga lahat man lang ako ng mm -hmm. season. Ayoko maging pork chop, di ba? Okay. Tapos nagulat siya kasi ang payat ko na. Oh, diba? <laughs> di ba? Kasi hindi daw niya ako nakilala, ang payat ko na. Eh gusto mo tumaba ako ulit? Oh my god, mo naman ang episode niyo, ang ganda. Thank you. Mm -hmm. Thank you. Thank you. Sobra, sobra. Thank I you. Mean. I'm actually proud to be part of one of the most iconic seasons. I know, I know. Di ba? It doesn't matter kung nag-top 10 ako or ano eh. Parang to be part of that cast in that season. Nagkataon na si Sharon Toneta ang guest judge tapos ang concept mo sa runway ay pagsasharon. Oo, oh, oh, pagsasharon. Balutin, oh, balutin oh. mo ako. Ang ah, paka-timing ah, paka naman, Tita Baby, yun ba ay minanifest mo? Minanifest ko ba siya? Siguro! <laughs> <laughs> Siguro, pero hindi namin yun inasahan at all ha. So nung sinabi ni Kalad Karen na parang, ah, no, not, uh, no less than the megastar herself talagang, Makita mo sa camera, di ba, yung nga-nga ko? Uh -oh. Munti kong malunok yung hanger, hawak ko. <laughs> Tapos tinignan ko si Joe. Sabi ko, oh, si Megastar. Si siyempre siya, baget siya. Sino si Megastar? Oh my God, Jose! <laughs> Sabi ko, Sharon Coneta. Doon, nakilala niya. Siya. Oh! So pareho na kami nagulat. Na, parang, oh my God! Ay, so, umasa akong mananalo ko doon. Oh. Kasi parang bias na eh. Charon. May so, like, papanalo ka na ni Ate Shawi, no? Oo. So, um, kaya lang love... sa puso lang niya nanalo ha. <laughs> Ito baby, alam kita nakikita ko lagi siya, si Sharon. Na-impersonate mo na siya before? Hindi pa. Oh my God, nakikita ko siya sa iyo. Like, talaga? 100%. Salamat, kasi malakas walking akong walking kumain. Import. Charon. Lang. <laughs> even, even the face. dara, na, ah. feel ko kaya-kaya mo mag-Sharon ka neta. Ah, sige. Kasi kamukha ko rin si Turing eh. <laughs> Turing! <laughs> Tsaka si Eken. <laughs> Sino naman ang pinaka naging close mo na queen sa loob? Yung walang M. I think I created during the during the season, talaga nagkaroon ako ng relationship with Bench. Ah, nagkaroon lang ng na relationship with them kasi kami nakahiwalay. True. Sa workroom kasi 'di ba, uh -huh. parang may ma parang may mga sampung magkakatabi na salamin. So nandoon yung mga papansin squad. Hala, sige, ang iingay At doon. It's sa person namin lettering. Oo, doon kami sa kabila, <laughs> sa tahimik, dalawa lang kami magkatabi. Uh -huh. So, nagkaroon kami ng pagkakataon na talagang magkapagkwentuhan. Mm -hmm. Pero may dinubaran ako sa Twitter. hindi ako mo rin daw si Kiana, pero hindi mo rin namin agad totoo ba 'yon? Oo, pero kasi <laughs> <laughs> hindi ko na maalala kung Kailan ko sinabi? Uh -oh. Or baka narinig niya nalang kay Bench, Tita baby, ka mag-anak mo ba talaga si? Oo, oh, ka mag-anak ko talaga. Sinayaan ko na. Kasi kay Bench binawi ko agad uh -oh. Sabi ko what if hindi ko bawiin? Uh -oh. So pinayaan ko kay Kiana. So hanggang ngayon naniniwala ata siya. <laughs> <laughs> Sabi nga, "Bitch, buti nga ikaw sinabi agad sa iyo sa akin hindi." <laughs> <laughs> Nung inannounce na magkakaroon ng Lala Parusa, kinabahan ka ba? Oo. -oh. Kasi nalaglag yung panty ko, hindi nila nakita. Ano na? Nalaglag yung panty ko. <laughs> <laughs> nalaglag yung panty ko. Kasi talagang, oo, oh, oh, sabi, bumukang ganun. Oh, nalag... Nung sinabi niya Lala Parusa, kasi may chismis na nga may Lala Parusa. Kasi di ba, bibigyan ka ng, alam naman natin to, eh. bibigyan yes. ka ng MP3 na lahat ng lip-sync songs nandun. So, sobra-sobra. Hindi mo alam kung kailan, alin doon, alin dun ang gagamitin kung kailan. Yes. So, inaaral mo lahat siya. Correct. Di ba? Um... <laughs> So, minemorize ko lahat, di ba? Mm -hmm. Nung, sa, tapos, may, daming kanta, ang daming kanta, nakikwentuhan kami. Eh, sampu lang episodes, ganito, ganito, ganito. Ay, may Lala Parusa. Sabi ko, naku, ayoko ng Lala Parusa. Mm -hmm. Di ba? Kasi yung utak ko mas luma eh. So, mahirap na siyang mag-memorize. Correct. Naku, <laughs> kaya ako no. sa age ko Nahihirapan na, nahirapan na, nahirapan na, -na, -na Lalo na pag kunyari pinaulit mo na pinaulit na pinaulit, mag darating ka sa point na hindi na, na talaga may memorizing eh. Correct. Titigil yung brain mo mag-memorize. So, As kailangan mo siya ipahinga. Ka. Oo. Oo kailangan mo totally. siya ipahinga. So, sabi ko, na kung may lalabaros. Sana wala. Nung sinabi ni Mama Pau, na, ah, oh, ganyan, ganyan. First ever, Lala Parusa. Sabi ko, alam ko na kung bakit Parusa. <laughs> alam ko na kung bakit Lala Parusa. Parusa. Lala Parusa. Oh, talagang parusa, parusa. siya. Kinabahan ako noon. Kasi sabi ko, ano na namang... Kat Pag binigyan niyo ako ng kantang bago, na mahirap sayawen. Ito na yung episode na uuwi ako. 'Di ba? Eh hindi naman niya in-explain kung ano yung mechanics eh nung gabi na inannounce niya, nung nandun pa si Sharon. 'Di ba? Tumayo nga si Sharon kasi tinatawag niya ako noon eh. Yayakapin niya ako ni Sharon tuwang-tuwa -tuwan sa ginawa ko. Biglang nagsalita si Mama Pau. Wait, wait, wait. Oo, parang ay, ano, lalap ay lalaparusa. Bakit niyo ako pinaabot ng lalaparusa? Ngayon na nyo ako pa uwi. <laughs> Yun na sa isip ko. Okay, ako noon. Bakit kay Kiana nyo ibinigay ang golden balut? Ah, okay. Hindi na rin ito lumabas sa edit, no? Pero nag-uso kami tatlo. Mm -hmm. Kasi parang there was a moment na we really had to decide kung sino ang... Bibigyan. bibigyan. ng balot. Kanya-kanya kaming reason. Kasi parang, what if si Zimba? What if si Mix? What mm -hmm. if si Kiana? Ganun. Sabi ko, kinalimutan ko muna kung sino yung mga may potential na bibigyan. Tatlo, kinalimutan ko sila. Bumalik ako sa sarili ko. Sino ang gusto kong makasama okay. sa top four? Okay. Kung magta-top four ako. Correct. Sabi ko, gusto ko yung best. Gusto ko yung mahihirapan ako. Promise to ah. Mm -hmm. Gusto ko yung mahihirapan ako kasi pag nahirapan ako, napauwi ako. At least napauwi ako ng magaling. Okay. So si Kiana yun for me. Okay, Tita baby, Lali mo naman ako sa lip sync for your, your life ni Zimba Dimba. Ah, ni Zimba. Yung isa pang pa araw. Ano no, naman na-feel mo noon? Ang na-feel ko lang naman parang, teka muna, maganda yung damit ko. Ba't ako bottom? Charot. <laughs> yun na na-feel ko. <laughs> Tapos, um, at that point, alam ko na kung ano lip sync eh. Okay. Hindi ko alam kung paano atakihin ni Zimba yon, But mm -hmm. I know, huhugot siya from what is his truth. Uh -huh. Yung nawalan siya ng family Ati, members, di ba? Ate, at saka daddy niya. And kami ni Zimba, may relationship kami even before Drag Race kasi nga anak siya ni Briggs, di ba? Yes. So, alam ko yung hugot niya dun sa kanta. Anong sinabi na kami magboboto, mas affected ako dun sa bottom ako. Kesa sa maglipsing kayo <laughs> ni Oo, Zimba. Oo, kesa kami ni, ni, ni Zimba. Pero nung tumugtog na siya, dumilim yung buong studio, tapos spotlight lang kami. Correct. Dun lang ako nakatingin sa spotlight talagang ang motivation ko noon or ang ang dramatization ko siya na parang nagdadasal talaga ako. Yun lang yun lang ginawa ko. So, pag ako naglilipsing, kunyari kami ni Mix o kaya kami ni Angel, hindi ko sila pinanonood eh. Ah, yes. Kasi the focus ka Kasi sa sarili I don't mo, di ba? Di ba yung titingin ka oh, sa... Oo, oh, bakit ka manonood oh, in moment oh, oh, <laughs> oh. So, hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Uh -huh. Pero sabi ko, I will be confident, gagawin ko kung anong gusto ko, kung anong kailangan sa pagkakaitindi ko, uh -huh. di ba? Kung uuwi ako ngayon, carry lang and I thought oh uuwi talaga ako noon. Kasi top 5 kami, di ba? Mm -mm. Akala ko talaga ako uuwi noon. So yun, so pinerform ko lang siya the best way I can and the best understanding that I can na I was really praying for a second a life. life. Tita baby. Yes, sayang tita. Ikang ani mapawes. Totally impressive talent extravaganza. Ikaw ay nag-nose-a-synch. <laughs> My <laughs> first time nangyari sa, sa Drag Race Oo. history. Mm -mm. Saan ba galing yung talent na yon? Sabi ko, alam mo, sige, let's do something out of this world. So, to be fair, si Turing is one of the queens who actually helped me mm. compose a lot of things that I've executed in Drag Race. race. So, miram ako ng damit sa kanya, miram ako ng sapatos, kasi alam naman, ang plus size, plus size magkakasize. Oo. Oo. So, isa yun sa mga nakabuo nitong idea na to na ay itong gawin mo sabi ko ah alam mo pwede yung mag yung mag yung small face makeup mm -hmm. ni research namin yung small face make ay sige gawin natin yan Tawa lang kami ng tawa sunong so, pina practice ko siya yung makeup na yon hindi ko sa matapos kasi yung mga, yung mga kasama ko hagal pa ka na lang kami sa tawa hindi pa ako tapos <laughs> okay. sabi ko ah ito na ito yon. Eto na Tsaka yung intuition ko parang I think this is going to be something that no other queen can think yes. of. Something that I know I can execute. Yes. 'Di ba? Dinagdagan na lang namin ng flair. Kaya ang ending ng talent ko uh -huh. was a jingle. Uh -huh. 'Di ba? nagparang nag airline uh -huh. jingle na lang siya. Tapos dinan ko na naman, binalik ko ulit ko anong ginamit ko sa voguing. Mm. Yung pilosopiya na don't become something that you're not. Don't try to become like them that hard dancers na kaya mag-split, ganyan yes. don't even try to do that do you correct correct so yun ang ginawa ko ginawa ko siyang kampi ginawa ko siyang humorous ginawa ko siyang yun nga may merong, merong, may DNA from the advertising industry yeah. so ako talaga siya yung kabuuan ko in and out of drag parang epitome yung yung, yung yes. talent ko na yun was an epitome of who i was mm -hmm. ba diba? yeah. ano naman sa tingin mo ang best mong naipakita sa DRPH? At ano ang favorite moments mo? Favorite moment ko nung um, na, first episode, considered ako one of the tops. Yes. Uh, because of my look. And I've never considered myself as a look queen. Mm -hmm. I never considered myself as a fashion queen. Mm -hmm. Especially may dalawang fashion queen doon. Na pag pinagdikit mo silang dalawa, mas malaki pa rin ako. Yes. <laughs> Di ba? So, pa, pa, but to be part of the top six. And, behind the scenes, sila, Versex, saka si UD, parang nga nga. Nagugulat sila. Oh, na. oh, nagugulat sila. So, yung mga favorite moments ko yan. Another thing was when, yun nga, Josian arrived in yeah. the show. That was one of my favorite. Um, when, kunyari, nag-cut, ganyan. Tapos si Mama pa would talk to me, bibiru-biruin niya ako. Yes. I enjoy that. Kasi because, yun yung mga moments na I felt like I'm seen. I, I think that's one very important aspect of what Drag Race brings to the table, di ba? Yung, someone who felt like unseen ka for a very long time and then suddenly you're seen and you're celebrated. It's your name. Oo, tatawagin ka niya, hahawakan ka niya. Mm. -hmm. Diba? Tapos pag, pag humihirit ka, tumatawa siya. Yung parang, ah, nakakabuo ng puso. di oh, Diba? On top of that, nung nag-top five uh, Top five pala nga eh. Nung nag-top five kami, especially nung nag-top four ako, mm -hmm. I was with the best of the best. Yes. Correct. Di ba? I was in the untucked sofa with Maxi, Kiana, and Angel, and si Zimba nung top five kami. And I like, I am the odd man out here or odd woman out, but I am here with you. So parang, is there something that I haven't seen of myself that everybody sees? Yun yung mga questions ko na tumatakbo sa utak ko. But you know, sabi ko nga sa'yo, episode 10, finale, Nayakap ko na na oo nga. Magaling, magaling ako, precious. Magaling pala ako, precious. Mm, galing. Thank you. Thank pina Ako oh, pinaka-favorite ko sa ito, yung mag-uusap kayo ni Mama Pao. Lahat ng sinasagot ko sa kanya talaga, nag may turok sa dibdib ko talaga, sa puso ko. Oo, as Totoo. in, kaya like, ako naiiyak sa'yo. Si Mama Pao, nakita ko umiiyak siya sa'yo. Kahit nung, nung last na interview niyo sa kanya, grabe, grabe, grabe kang uh, magbigay ng, ano mo, ng, ng sarili mo sa mga tao. Like, yung pag-share ka ng mga Salamat. personal experiences mo. Iba siya, iba yung dating kasi totoong totoo, hindi inaral kasi na-experience talaga siya. Hindi mo siya plinano, hindi mo siya sinulat. Kasi lahat yan, nandito. Kaya pag kayo mo talagang pangsalita ka, o -o. totoong totoo yung nabibigay mo. At saka I think, na to add to that, <clears throat> Precious, I think we already live in, in a world na we only want to show our strong side. Yes. Di ba, naihiya to be vulnerable. Nahihiya tayong ipakita na totoo na naiiyak ako ngayon. Pipigilan mo. Di ba, gusto mo lagi kang diva, panalo, winner, gano'n. But deep inside, you're crumbling. So, I think what what the people or the audience saw in me was kaya sila nag-resonate na parang, ay, okay lang pala maging vulnerable. Okay lang pala maiyak. Okay lang palang matakot. Okay lang pala. Di ba? So, yun. Isa yun sa mga, ano ko ha, na binaon nabaon ko from drag race up to now na parang i just have to be myself and i think that's the best way that you can be who you really are right. it's just to be who you are. ano ano naman mga natutunan mo sa yung pagsali sa drag race please. ay nako ang dami ko natutunan nagbago na ang makeup ko <laughs> <laughs> oh nga! nagbago na ang makeup ko na, uh, natuto akong ang dami. Ang hirap nito ha? At nag-elevate si Tita Baby. Oo, oo, kasi parang top four na ako. Hindi ako pwedeng lumalabas ng ano. Correct. Correct, no? Ang hirap, no? Amin oo, rin. oo. <laughs> Kailangan lang. <laughs> kasi parang yung mga tao, yung ating ka magkamali, eh. Oo, oo. So, anong mga natutunan ko doon? Um... Okay, so I came from an industry far-fetched from what the drug industry is. Mm -hmm. When I was hosting season one of The Intervention, doon lang ako nakakatikim ng, ay ganito pala backstage, ganito pala yung usapan, ganito pala yung lengwahe, ganito pala yung behavior, ganito pala, mm -hmm. di ba? Natuto ako mag-makeup ng isang oras. Yes! And I learned it from them. Ito mga bato-bato ko sa mata ko ngayon. Sa <laughs> so, may makeup ako ganun. Eh di diba, ba? Ang o <laughs> oh, chahin, lang nung makeup ko lagi, di ba? Parang maganda lang ako. Kita ko yung mga ay. Teka, nagbabato si Maxi ng mukha. Ay. Si Ayn ay gano, kailangan ko rin magbato ng mukha okay, o sige lang de na. De o kuha ng bato, kaya anong batong kukuni ko, wala naman akong baon. Ayun, Ito, <laughs> sa dami. <laughs> <laughs> ay, sabi ko maganda pala nung may bato or lashes. Natuto akong gumamit ng mas exaggerated na lashes. So, skills in terms of my craft as a makeup artist, di ba? It's part of being drag. Natuto ako. Natuto akong mag-cinch properly. Natuto akong magbihis mag-isa. Doon kasi, di ba, what, 5% lang ang tulong talaga eh. Kasi, di mo naman pwedeng asahan yung fellow queen mo sabay na bihisang ka? Eh. Kasi kung hindi, sinasayang mo yung oras niya, di ba? Yeah. Or the staff and the crew also have their own jobs. Tsaka that's not their part of their job mm -hmm. to help you. So, Natuto ako magbihis mag-isa, maglagay ng kadera mag-isa, mag-stockings, gano'n. Natutunan ko makisama sa mga taong tinitingala ko lang before. Aww. Si Maxi, si Layan, di ba? Si... Sino pa ba yung mga kalala ko? Si Bench! Behind the thick makeup and the big hair, we are all the same people who hurt, who love, who fear. So, love I'm one them. of them, I'm one of you. Isa sa mga natutunan pa. I'm one of you. Ano ang feeling na part ka na ng sinasabi nilang best season yet? At ang best top 4 daw kayo. I think being part of the best season, okay, I've heard, in the in the, in the theater industry kasi, mm -hmm. okay, or in the movie industry, meron silang sinasabi na it's okay to perform bad in a really good show mm -hmm. than perform really good in a bad show. For that, feeling ko winners talaga kami. For the book siya, naka, naka, ano yan, naka, diba, nakaukit sa bato. Okay. And until may mag-top nung season namin, kami yung magta-top for years. Yes, I agree. Diba? Parang siyang ano eh, parang it's a, it's, a, it's, a, it's a mixture of both pride and humility. Knowing na we are all in between somebody or something greater than us and somebody or something lower than us. So pag may lumabas nga na mas magandang season sa amin, sila na yon. Mm. So may humility din doon. So you have to take it with a grain of salt. But now, syempre, I just want to enjoy the fact that we are the best season. We are the best. Season. Best top four, ngayon ko lang narinig yon. I'll take it. Yeah. <laughs> oh. Tanggapin ko. Kasi I think doon nag-work yung decision-making naming tatlo na parang, alam mo, if I'm going to vote for someone na bibigyan ko ng balot, it has to be the best person. Yes. So, the best competitor. Yes. Di ba? Kasi pwedeng sabihin na, ay, isasama ko dito yung madaling pa-uwiin. Mm -hmm. Para ako mananalo. But I think, um, the way we think, the cast thought, and I have to say kudos to my sister queens ng season 3. Because hindi nyo nakikita, behind the scenes, we always wanted to be the best episode. What's next for Tita Ah, okay. When I joined Drag Race, I was so focused on just doing what I needed to do inside the show mm -hmm. that it became its own story and its own life. Nung lumabas ako ng Drag Race, nakikita ko how inspirational pala I was. I didn't know this. I didn't. And people would write me very long letters on DMs, on social media, and sometimes sa viewing party, they'd, as in saving them from depression and yes. and suicide. Yes. Diba? Parang sabi nila, Tita, you saved me because I was thinking of killing myself already. I, Hindi pwedeng ako yun. Hindi pwedeng ako lang yun. That's too much to carry on my shoulders. Tapang parang ah, ako yun. But that's a general statement ha, of like people who would message me Some people, meron akong email, precious, paghaba. Paghaba-haba. Talagang humingi talaga siya ng life advice. What is after for me in Drag Race? I think I just need to continue the purpose. Yes. That I discovered for myself and for being a rogue girl and being part of season three. Na parang baka, baka yun yung purpose ko talaga. Mm -hmm. To talk to those who felt like no one's listening to them. And to, to to make them feel that I went through that and it's okay and you can survive it too so ito ko yon so I I have plans of actually putting up a show that will talk to people who need help and to give advice to those who want it and mm -hmm. just to, ako kasi my real advocacy if you if you go through my social media di ba there's there's this information there's HIV awareness there's but you know deeper than that totoo, ang advocacy ko is self empowerment. And information like HIV awareness, information like this in, uh, information like how to quell disinformation will is a step forward to your empowerment as an individual eh. You know, we are all looking for the same thing, our piece of the sky. Mm -hmm. And you can only get it if you are self-empowered. So I want to share that part of me to those who feel like they're disempowered and kulang cool sa direction where to get self-love and self-empowerment. So kung paano man yon, hindi ko pa alam. Punta kayo sa show. O, oh, po, manood kayo. Sundan niyo po ako sa mga socials ko because doon ko lang naman i-announce. Doon lang naman natin makikita at ma-announce ko ano yung app for me. But that's the big picture. And alam mo yon bahala na. Tignan natin, baka matuto ko mag-split. Ito kaya. Nagagano ka na. Go. Ngayon naman, Tito Baby, alamin na natin ang mga special mong dala. Oras okay. ka. para inspectioning ko ang iyong maleta. Kaya naman, Tito Baby, ready ka na ba? Ready, ready na. Aba, kung ready ka na, ready, inspection na! Nako. So dahil pinupuri ang aking body-yadi-yadi, yes. gusto ko ipakita sa mga isang kabaklaan dyan kung paano ko nabubuo ang aking body. Yady, yady. Paano nga ba, Tisha Baby? Siyempre, dahil malaki ako, kailangan mo na... oh. Oo! <laughs> diba? Kailangan mo oh! ng puto special galing binyan. Charot! Pa. <laughs> parang Akin. sarap niyang tingnan, no? Oo, oo. So, ito, ano to? Ito, isa sa mga natutunan ko sa Drag Race. Papagawa ka pala dapat ng ganito. Hindi dapat yung parang... Kasi custom dapat ang size, diba? yeah. so, di ba? Yes. so hindi dapat isang pair lang. Ba? Oo, hindi isang pair lang. Yung isa, suot ko. Yes. so ito extra. So kaliwa kanan. Ah. 'Di ba? Para magkaroon ako ng balakang. Dahil malaki ang waist ko dahil plus size nga. Kailangan mo ng ganito para magkaroon ng ang tawag doon? Curb. Ani, ani, ani. Ay! Tapos! di ba? nagko-corset ang mga Becky girls. Ay, hindi ako nagko-corset. Ay, sexy ka na ka. Jaring lang. lang. Pero ako, ito ang ginagamit ko. Para sa paha. Waist binder siya. Oh, na may oh. cinturon. Para mas ma-adjust mo. Oo. Oh, oh. Alam mo kung sa'yo na-discover? Saan? Sa ano? Although meron dito, no? Na-discover ko siya sa Bangkok. Nag-iikot ako doon. Eh di ba sa Bangkok parang ang flourishing ng drug industry doon? Correct. Correct. Ay sabi ko, ah! Ganun pala yun. Kaya, naka corset naka, naka hug na yung bewang mo di ba pag kinabit mo to shuk gagano pa. pa yun ang sikreto <laughs> yun ang sikreto oo so pag nagco corset ako parang yun yun kailangan mo pa rin siya suotin para humulma kasi ang corset di ba Well, alam mo ba, naalala ko, si Mama Pau, siya gumagawa ng sarili ng ganyan. Ay, talaga, ano, puto? Mama Pao, oo, but talaga talagang ano siya, siya yung Kaya, Kaya, ang, ang ganda ng, correct, ano. Correct, then discover niya yung balakang ko, na Ni tinanong niya kung saan. Tinanong mo rin ako noon kasi oh, binibina, oh, binibili, di ba? Dumorder oh. na siya for Drag Race Philippines Season 3. Sa estate, no? Sa estate. Alam mo, itong susunod kong ilalabas, oh. hmm, akala ko ako lang ang mga ngailangan nito. Okay. Pero bagamat, no, bagit sa mga kasama ko, hala, sila ang pumakyaw nito. Kasi? Kasi sasakit talaga ang katawan mo. Oh my God! Kaya may dala kami. Salon, <laughs> salon pass. pa. Pass. <laughs> Totoo to ha. Para sa mga ano, oh. nanakit-nikit na katawan sa likod, mga lamig-lamig. Tignan mo, bukas yan bukas Kinami <laughs> ko pa yung isa. Oo, kaya ang bango ko ngayon, oh. di ba? may ispat. Tapos, siyempre, may kapartner yan. Ito sa mga sakit-sakit at lamig-lamig okay. sa katawan. Ito sa paa, minamasahe gabi-gabi. Oo. Oh. Oo. Kasi, Kasi di ba, pag nakatayo ka sa ano, pag, oh, sa hotel, pag di ba, pag nakatayo ka sa tagal. judging, tagal nun correct, eh. Correct, correct, Uuwi correct. Uuwi ka talagang ang paa mo para maging ready siya ulit sa susunod na challenge. Iinom ka ng dalawang tasa nito. Charot! <laughs> <laughs> Tsaka dalawang tasa, no? Busog na ano, busog. Ano, ano to? Ang generic name ay <laughs> Methyl Salicylate Camphor Plus Menthol. In short, ano, efficacy. Efficacy. In fairness, oh. efficient siya. Sige, iba to mm. Uh, muna yan. So ako, nagdadala rin ako ng pabango. Yes! Ito so, ang secret perfume, Tita babe. Oo, YSL, I love Libre, it. na, hindi Libre, hindi to Libre. Libre. Lib, oh, li, li, lib. lib nga daw Lib Intense. So yan. Yeah. Yeah. Ito siyempre, para kasi di ba pag nasa drag race ka, maganda ka. Pero wala naman lamin lagi eh. Correct. So minsan nakakalimutan mo, mm -hmm. na kung ano itsura mo, pero hindi mo makalimutan kung ano amoy mo. Correct. And saka Para... sinaka pa ubing ang lumalapit sa'yo. Diba nakakahit. Baka sabi so, niya nakakadagdag... passing ni Zimba talaga. Mm. Oo, oo oh. nakakadagdag din siya ng ano eh, oh. ng pagpa ng character. Correct. ayun ba naman ni oh. Tita Baby? Mm -hmm. Yan, tapos mag magsastock na sa utak na Ay, pag naamoy nila yon ay, ay, Tita Baby ah. Isa to sa mga pinaka-importating gamit na dinala ko, hinanda to ni Josian for me. Oh. Kasi alam niyang malalock in kami for a very long time, no, wala akong kausap, wala kang TV, diba? wala kang cellphone, 'di ba? Wala kang booking, wala kang ganun. It's a box it's a box of notes from my friends. Ah, uh, ko nota. 'Yun nga, it's... notes. <laughs> ang d<li>it ng notes nila. <laughs> <laughs> ng notes nila. So paano no? So, asus aso'o oh, oh, nag oh, o dami o. Oh. Sabi ko nga, sa mga mag magsi-season 4, magandang malaking tulong 'tong ganito kasi hindi namin naisipin dati. Ah. Hindi pa namin siya na uso po. Sobrang taranta ka mag-prepare. So parang yun yung nasa pinaka-dulo ng list. So pagdating mo doon, siya wala kaming notes. Katulad nito, tiga yes, mo. Yes, sige. Diba? Eh mga kaibigan ko, si mga sirai ulo rin yun eh. Ganyan If all galing? else fails, isipin mo na lang, magaling kang mag-English. Oh. Ah. <laughs> Tawan-tawa ako galing, dito. Sa mga ganon, di ba? na... Mo galing. Galing to kay Jengo. Oh, best Jen. Beshi ko yan. best ko yan, si Jengo. So, yon, Uh, from my workmates... Wala mates, mga dick pic na nalagay dyan. Um, ito, ito. Hindi kasi yung dick pic nung jowa ko sa maliit na papel. Charot. So, pinrint ka sa malaki. Charot. <laughs> oh. <laughs> Hindi, meron din siyang... <laughs> Maasay mo audience, magpapakita ko ng dick pic dito. Hindi, ito naman letter. Hindi, from, from Julia, Teacher Julia. Ah, si Teacher Julia, Teacher oh, Natika. Oh. Hinighlight pa niya to. Not everybody will get a chance in life like what you are experiencing right now. So, wag kang susuko. yon wag kang mag-doubt sa sarili mo. Eh, di ba, yeah. ang daming times you will really doubt yourself, eh. Every day. Every, every day, atana, every day. Ka. So, Kahit yan, makakatulong, ka di ba? Yan, mag magkana tayo, mag-dance mag, lesson tayo sa kay Teacher Julia. Di ba? Magpa-sirko-sirko tayo sa kisa niya. Di ba? Yon. So isa siyang box days. ng parang notes from oh, my nalita, niyan. my loved ones. Yan. Okay. Ano pa pang pwede? Ito. Ito ang huli. <coughs> ah, sa kuchinta. Oo. Oh, oh. Kung may puto, may kuchinta. Oh, oh. Tsaka so, kailangan okay. family size. Correct. Favorite ko yan. So, pag may nyog. Um, favorite din to ni Kyle Echari nung nakita <laughs> niya. Batang gumagamit ito kasi pwede namang parang Pants. cup, cup Ay, oh, lang eh, di ba? Diba? Oh. Or medyas, ganun. Ito kasi may weight. Mm -hmm. So, mas, meron siyang bigat eh. Tsaka meron siyang bounce si 'di ba? Ayun. So pag ngumingi. Mabango. Hindi, mas eto, gusto mo na maasim itong kaliwa, mas. Tsaka pa pinagpapawisan. Oo. So 'yan ginagamit ko pag sa runway, pero tinatanggal ko 'yung pag sumasayaw ako. No, kasi hard dancer ang tita, 'di ba? Oo nga. Meron siyang pinimibubus ka talagang nakakabit sa katawan mo. Na pag naglalakad ka, kumikilos ka. Meron siyang pero tinatanggal ko yan pag ano, performance. pag <laughs> <Tinabon. mo doon. laughs> And that's it for today. Tita Baby, you are cleared! Okay, Tita Baby, dito sa Pakstok, mabilisan natin sasagutin ang aking mga tanong. Bawal mag-isip at bawal mag-explain. Ah, ready ka na ba, Tita up. Baby? Sige. Okay. And let's do the Paktok! Go! Tita, baby. Tita mm. o auntie? Tita. Baby or bibe? Baby? baby! Life vest or life coach? Life coach. Pakimkim <laughs> o suhol? <laughs> suhol. <laughs> Bills or barya? Bills. Bills. Talipapa Bills. o changge? Changge. Blood pressure <laughs> or hypertension? <laughs> hypertension para English. sakit ng likod o sakit ng ulo? Sakit ng ulo. Correct. Adrenaline or... Lozartan. <laughs> Adrenaline, nanalo ko dun eh. White flower or efficacent oil? Efficacent oil. Marikina o San Juan? San Juan. Mga inaanak o mga pamangkin? Pamangkin. Sauna o spa? Pareho. Vacation o staycation? Vacation. Nora or Vilma? Vilma. Sharon or Maricel? Sharon! Sharon! Rupal or Mama pau. <laughs> Mama Ru. <laughs> <laughs> Jiggly or Jervy? Jervy. <laughs> Alarm ako puksaan. Puksaan. Roses or chocolates? Chocolates. Fame or love? Love. Fave Ru girl? Ako. Yes! Fave Drag Race PH judge? John Santos. Fave Drag Race PH guest judge? Ako ba kasi nung tanong ka? Ikaw! Ah! Thank you! <laughs> Fave mini challenge? Boging. Fave maxi challenge? Snatch game. Fave runway? Best drag. Five episode. Seven. Five tita thing to do. Matulong. Five <laughs> supporter. Joseph. Uh, super. Thank you, tita Babes. Thank you. <laughs> At tita baby, oras na para sa ating alugbati na kung saan babatiin mo ang mga gusto mong pag-shoutout sa'yo galing sa messages coming from your supporters. Okay. Kaya eto na, aalugin ko na. Babatiin ko na. <laughs> Kaya butnutin na. Hi Tita Baby. I just want to send you a virtual hug for now and say thank you for inspiring us with your story. It's so clear that God's timing is everything. And hearing how it has worked in your life truly touches and warms our hearts. Thank you. You remind us that everything falls into place when it's meant to. Thank you for sharing that with us. Here pamanking with love and gratitude, Natalie. Natalie. Jesus Mary Joseph, no? Totoo 'yun ano? That Uh, the perfect timing talaga will fall in its place. Parang ikaw, Natalie Son. Thank you. Shout out sa'yo, Natalie. Thank you so Hello, much. Natalie, I love you. Kumangkin <laughs> mo talaga siya or ano, panay. Panay. Oh. Okay, ito naman. Ang haba ng mga ano, oh. True. sulat. Hi, Tita Baby. Congratulations for being on top four. Pasabog ka and we are so proud of your journey sa season three. Thank you so much. You've touched so many hearts. Ilang beses mo kami pinaiyak sa mga inspiring <laughs> stories mo. <True>. Tsaka dito. <laughs> oh, ulit. Thank you for reminding us na it's not too late para gawin ang gusto mo at makapagpasaya sa'yo. We will always support you. Love, your, love you, tita. Sharon Cuneta. Oh, si Sharon. Charot, de. <laughs> Si Na-inspire na na ko si Sharon. <laughs> Ay, Tita Shawi. Shara. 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 Si Shara. Thank you, Shara. Thank you, Shara. Love you. Thank okay, you, thank you, thank you. Okay, for our thank last alugbat here, Tita Baby. Dear Tita Baby, first time palang kita nakita, mak kitang makita sa viewing party ng season 1. Alam ko na may iba ka pang talent bukod sa pag-hosting. Thank you so much. Masarap din ang luto mong adobo. Charot. <laughs> At nang nabanggit mo yung dream and desire mo sumali ng DRPH nasabi ko na heto na yon may laban ka tita. Thank you. Thank you tita baby for representing matured queens. Ah, matanda na to. There is no perfect time that, than today to show the world, the universe rather, that a tita baby is ready to share her talent and good heart. Ika nga ni Mama Ru, this is the beginning of the rest of your life. Savor it. Congratulations and may you have many more blessings to come. I love you, Jane. Thank you so much, Jane! Thank you, Jane! Oh, tiga mo, ang haba, di ba? Parang Correct. it takes a lot of effort, heart, at saka brain energy to write something like this, oh. di ba? So thank you so much. Shout out sa'yo, Jane. Shout out mo na rin ako kay Tarzan, ha? Oh, ano kay Tarzan. <laughs> gumawa <laughs> ng spirit. Sila na ba mga bagets yan? Anyway, dito may dito po mga next, ito mga last na sulat sa ito, ibibigay ko sa ito. Thank basahin you. mo pag uwi mo or basahin mo sa live. Uh, ano ito, yes. Instagram live, mag-thank you yes, ako sa kanila. Yes, yes, Kasi yes, yes. Hindi yes. para sa ito. Thank Ayan, you so service. much. So, marami pang nagpapadala ng sulat, kaya lang, kinating limitahan. So, i-message nyo si Tito Baby and Diretso. Uh, -uh. uh at special shoutout muli sa mga pasaway na bashers and bullies <laughs> ng ating mga queens. Iwasan na po natin ang bashing dahil wala po namang perfect at hindi maganda sa mental health nating lahat. Always remember to be kind, di ba, Tita Baby? Yes. Yes! Of course. So ngayon naman, Tita Baby, hindi pa naman tayo natatapos. Uh, bukod sa ikaw yung kalugbati sa ating mga uh, fans, supporters, may ilan-ilan din kami mga na kausap na mga tao sa buhay mo na nagpaabot ng uh, mensahe para sa'yo. Kaya ikaw ba'y ready na para mapanood ito? Hindi. <laughs> Hindi, pero okay. go! <laughs> Hello, Tita Baby! How are you? I hope wherever you are right now, you're happy and blessed and successful and well-rested. Uh, I just wanna say that I'm so proud of you. I'm happy for you. Really, really, really genuinely happy for you. Hindi dahil finally nakamit mo na yung patagal mo nang minimiti. I think hindi mo pa talaga nakakamit yung minimiti mo because you're just starting. this is just the beginning of the rest of your life i'm excited for what's to come for you i will be here for you let me know if you need anything any help i will be very very willing to help you because i believe in you you have a good heart you have the talent you have the charisma you need this nerve and i wish you all the best i love you so happy to be living in this industry with you in it thank you so much for everything congratulations Thank you. Ah! Dear Ryan, congratulations. Umabot ka din sa exciting part. Thank you for taking all of us for the ride. I am so happy for you for finding Tita Baby, for finding your Josen, and for being at peace with your family. Thank you for fighting for the truth, and thank you for sharing your wisdom and your knowledge through Tita Baby. Sana mas marami pang mas tumapang At mas Pilipino dahil sayo. I can't wait for the next chapter of your adventure. I love you and I miss you. Hugs from the well, the kids, and the Punstroller Clan. Always your cousin Ray Ann. Love you. Niko pa Thank you. Congratulations on the top 4 of the highest rated. um, Jagre season in the history of the franchise. I'm just happy that you are finally doing what you love to do and you even finding out that this is what you love is, I think, parang like a blessing. I remember 10 years ago, um, as an out-of-the-blue asked me, um, if I ever wondered kung ano yung purpose natin sa buhay and at, I think at that time, it was just a, a very lofty thing to think about. I mean, para parang we just, we just um, go through life parang try to earn and make a living, Just have fun um, in the process But our purpose is very, very deep. More than a decade later, I think you finally found your purpose and that's not without um, any hiccups. So, ang dami na natin naging iterations. Diba? Right? Um, since I've known you. And, I think you being a queen has always been there. It's a destiny that is always meant for you. For you to finally accept. And for people to accept you ba? in the life that you want to live. I'm just so happy that you're there. Um, I know I know na parang 50 is the new 30. <laughs> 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 Kasi papunta ka na rin dun, ano? <laughs> um, I just wish na you enjoy more. Because you found a platform to tell your story, to share more laughs with people. Nahilang kami mga friends mo yung nakapatawa mo. Now, the whole world. Yeah. Just remember that we're here for you always and yeah good luck in this journey thank you hi Anjo <laughs> <laughs> surprise si kasi Anjo Andrew ng Anjo sa vlog ni anyway, Nancy hi to the baby congratulations <laughs> for making it to the top 4 um, funny eh kasi parang dati our dream was just makapasok ng season and then um And then, parang when we finally made it, we were saying, please, wag lang, wag lang, first out because, you know, of course you want to show a lot. And then, yeah, you made it to top four. So, that, that's, that's really something. I think, ilang beses ko naman na nasabi sa'yo, I'm very, very proud of you. And I'm very, very happy seeing you this way. Um, every time magkasama tayo, I see you happy, I see you fulfilled. And, you know, For me, yung, yung talent, yung performance, yung intelligence, of course, uh, hindi yun revelation sa akin during your season, because I know you and I never doubted your talent, I never doubted your capability. But what what really touched me so much with this season for you is how you were able to bond with the girls, how you were able to actually talk about your feelings, yung vulnerability na pinakita mo, I think really touched a lot of people and maraming learnings, maraming taong natuto, maraming taong nakarelate. So, I think that's what really, truly made you so lovable and memorable during the season. So, I'm so excited. Madami pa, yan akong gulog na. si Lord, I'm so excited kung ano yung future mo. And, you know, alam mo naman na um, every step of the way, I'm always here for you. Um, I love you so, so much. Hello, Tita Baby. This is Celeste. Congratulations. And what you did with the Legaspi gun, it was gorgeous. And what you said, that we are all unfinished masterpieces. I'm so proud of you. Congratulations for everything that's coming to you. You deserve it. Hi Babadu. <laughs> so another surprise message. Uh, I'm the office of course, I can't do that at syempre, um, But yeah, I just want to say big, big, big congratulations to you for not just being a Ru girl. Oh my gosh, can't believe I'm saying that. Uh, but not and not just you know top four, but for surviving the past few months. Um, it's crazy, and I don't think people understand. all the work it takes to become as beautiful and as amazing as you are. But um, I want you to be proud of yourself for that. Um, I know you'll always feel like dapat may ginawa or may kulang pero stop. You should be so proud of yourself because we've achieved so much. And I think the most important thing is that throughout your journey on Drag Race, your story is seen. and that you were able to inspire and reach a lot of people um, in ways that you could have never imagined so thank you for sharing your story thank you for being vulnerable enough to do that um, i also want to say thank you for um, and express my gratitude uh, for letting me achieve one of my biggest dreams which is to be a drag race uh, I cannot believe still that I was on that, and on Drag Race, and had that experience with you. Um, and I want to say thank you for not getting eliminated from my aboot. So, lastly, um, I know also you're takot now, you have lots of fears. Sure, remember what's next for Tita, baby. Um, but don't fret, because. Champa, your team is here. I'm here. Your K pop idol is here. Um, the Pamong Queens are here. Your fans are here. And also, Tita Baby is just getting started. And there's so much more that people need to see. So don't worry. And we are excited to see Tita Baby thrive even more. So I love you. And I can't wait to see what happens next. Yeah! Oh. Thank you. <laughs> Si Josen na ano, ano, nakikiagaw pa sa fanbase. Wala <laughs> growth in fairness. May ano siya, sarili siyang fans ngayon. At saka buong si Josen ha. <laughs> Ganun eh. Mukhang natin diligan din talaga eh. Tapos <laughs> gumaganda ka. Parang araw-araw ba -araw kayo nagtidiligan? baby. <laughs> <laughs> Di ba kasagot? Hindi <laughs> naman araw-araw. Sa -araw. so, after nakapagtilig ka gano'n? Yung pagkailan ba sa pagkailan na. Nagugutom ka ba? Ay hindi, huwag na yun, mamaya na yung kain. Mamaya na yung kain. OMG! Okay, Tito Baby, ano naman ang mensahe mo para sa mga nagmamahal sa mga suporta sa'yo? Hindi ko alam kasi parang overwhelming gratitude mm -hmm. for, the, for the love, the support, and for putting meaning and purpose in my drag. Sila talaga yung reason kung bakit my life is actually very purposeful now. It's because of you. So, thank you. Thank you so much for that. Ano ba? <laughs> <laughs> Alam mo, for once, gusto ko na may iba maramdaman mata eko. Yung gano'n. <laughs> Ayoko nang maiyak. Gusto nang malis. Yeah. So yun, thank you so much uh, for being there before, during, and I hope you stay with my journey. Um, my journey is not just for me anymore, but for you also. So, samahan nyo ako kasi sabay-sabay tayo dito. May makukuha ako, may makukuha kayo. Sabay-sabay tayo. Kaya thank you, you so much. You. Tara! Tara, sa kina hmm. <laughs> sa likod ko. <laughs> Ita baby, maraming maraming oh. salamat sa pagsama sa amin today sa inspection. Congratulations at pasok ka sa top 4. Sobrang kami proud sa Ita baby. Always remember na isa ka ng rogue girl at sister na kita. Oo nga, oh, ano? precious. Thank you so much, Precious, for actually uh, sharing your platform here mm -hmm. with me and, you know, sharing my story to more people who haven't heard of Tita Baby yet. Yes! At for sure, marami pa kayong aabangan kay Tita Baby. Once again, the Tita ng Bayan, Tita Baby! Thank you. May, may final message ka ba sa mga fans and supporters sa si Tita Baby? Uh, before you find love from anything, start it with yourself. Because that's the first step to making yourself happy and make and finding your corner of the sky. Ah, grabe Yes! <laughs> Wait, totoo nga yun. Kaya nga lagi tayo may puso kung saan saan. Diba? diba? Kasi nagsistart ang love talaga sa ano muna, sa sarili, bago mo siya i-share bago ka ng love at uh, mag-expect ng love sa iba. Okay, Tita Baby! Maraming maraming salamat. Pero... Ang gusto po malaman ng ating mga fans and supporters na hindi pa masyadong kilala si Tita Baby, paano ka ba nila makikita? Saan ba? Saan platform ka ba makikita? Ah, okay, you can find me on socials, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Ano pa bang meron? Sa NBI ah, ah, website, andun din po ako. Sa TikTok! Sa TikTok, oo nga. TikTok, <laughs> my number one uh, platform. So please, follow me there. You can look for at your Tita Baby. No, pag may nakita kayo dong tita na hindi masyadong kagandahan, baka totoo tita niyo 'yon. Huwag uh -oh. niyo ang i-follow niyo so, ako. Tita baby uh oh, your tita baby, not his, not hers, not theirs, uh -oh. but your tita baby. Correct. Yes. At ako gusto mo nang i-shout out muna ang aking mga supporters, Siyempre, Team Precious Love sa po. mga devotos, maraming maraming salamat sa so, napakagandang the intervention ng season 3 napaka-successful. Yes. I will yes. see you very soon again next year for season 4. Malay mo may All-Stars na. 'Di ba? Pero Bukod po dyan, gusto ko muna i-promote ang aking uh, merch. Ayan, nandito oh, pa ang wow. aking promo. Promo look sa ating inspection. Mayroon tayong stickers and shirts. Makikita niyo po yan sa at Precious Things sa Instagram. Kita, baby, yung merch mo. Bakit Oo, promote? punta kayo sa Instagram. Uh, Tindahan, underscore ni, underscore Tita Baby. Meron akong t-shirts, stickers, at saka of course, abanico. Mawawala ba niyo? Yes! Walang walis. <laughs> Magkakaroon. Magkakaroon. Yung mas malaki dyan. <laughs> Thank you, Tita Baby. Kaya naman, dito joins Parker with a precious heart, precious fallen soul. And see you again next week. Dito lang sa... Spocktion! Is... Spock yeah! Yes! Woo!